Got a black magic woman. Got a black magic woman. I've got a black magic woman. Got me so blind I can't see that she's a black magic woman. She's trying to make a devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Yes, don't turn your back on me, baby. Stop messing around with your tricks. Don't turn your back on me, baby. You just might pick up my magic sticks. Got your spell on me, baby. Got your spell on me, baby. Yes, you got your spell on me, baby. Turning my heart into stone. I need you so bad, magic woman, I can't leave you alone. Good morning. Ini po ang alkalde sa kusina, Bert de los Martires. Nagtutukaw-tukaw ko dyan sa terasa. Tayaw kami sa third floor. Ang studio mi, ang studio A, taigwa man studio B, may studio C. Ay yaw ako digdi sa terasa, nagpaparpay ngalo. Siyempre, pag maprograma ka, pinaka the best announcer, yan bago ka magprograma, ayahay ka, itong napreskwang ka, ayahay si isip. Mantang nagmamasid-masid ako digdi sa may Magsaysay Avenue, arani sa may Villa Cáceres. Nagwawangwang na intero ang ko yan, itong white, fire truck white. Ang dalagan pasiring sa, di ako magadigdi sa ko yan, Magsaysay. Ang direksyon pasiring sa Piña Francia. Intirong nagwawangwang, ako may kasulo garway. Kaya mahapot kami duman sa mga nagantabi kung saan po ang kasulo na yan, mag-upload na lang digdi sa alkalde sa kusina, pakitext man kami, tangani maaraman mi. Pakali siguro yung mga 5 minutes, may nagwawangwang na naman, may nagsusunod. Siguro niya ako augmentation force, pangtabang, ano. Kaya mag-text daw kamo sa 0919-431-5528. Yan, sa kuya yan. 0919-431-5528. I-text daw nindo kung sa inyan kasulo na yan. Sige bagang wangwang digdi, maaribukon. Mantang nag-aagi si mga bombero, iniman gwardyami digding ko yan, na garo yung man ang maramatured, na pag-aagi ko sigang bisa sa kuya. Pambira man yung gwardya digdi sa kuya na, sa building ni. Pag nag-aagi na ko, mabuot sa tukawan, maduko na. Ito bagang garo, huna mo sa hapon. Ang hapon baga pag nagagalang, nagduduko. Pakaduko sa kuya, mabisa niya, kung di ka na magparabisa, tagaro mag-edad lang kita. Nainig ko nagdalagan pa sirin sa kuya. Ang sir, may kutsing buminangga nga sa pader. Ay naku, alat ka tamalaog na ko sa announcer's booth. Ay si Jeff Pasubilyo na lang pinailing ko. Ay may kutsidang dyan sa laog kaning Macmariano Village, nakabudal sa pader. Bungkag na si pader, si kutsida pakabungkag na sa pader, siyempre naraot si pader, anggutan siya, nagdalagan na si Gordya, si driver, duminulag. Saka mga alas ka, ano ta makabudal sa pader? Na, nag-iwas-iwas na kan tinampo, nag-de siya tatao mag-drive, nagmamadali siya, bako niya sa diring kutsi, nagdulag siya. Kaya sa rumayan sa pinag-aaram pa sa tiyan, tagaro maimbestigan ang mga barangay tanod,
kaining nga balatas digi sa Mac Mariano Village. Nakabudal sa pader, bungkag na si pader. Nagdadalagan si security guard na sige ang bisa sa kuya. Nagdadangadang na kuyan, matindog na, kuyan, maduko. Kulang na lang magtaram ning paggalang sapon. Pagkatapos mabisa niya, kulang ka ng parabisa. May pandemic mo niyan. Yan ang sistema tango niya na paglaog ta sa programa. Kaya tinaw ko si number ko ta mag-text baka niya ako aram nindo kung sa inyang kasulo na yun ta nagpaparawang mang baga ang bumbero. Bueno, ngunyan aldaw kita nin Miyerkules pets 21 kang July ay sa aga palan wedding anniversary ni Mrs. ay July 22. Kaya siguro masinabawang kami sa aga. Pag nag-anniversary kami kang kasal, nagiiging kami kayan kung si Sen mahanda. Bako man actually itong naganda, kung si Sen masaod. Ay ako alanganin ta duty ako. Alam naman magsaod ako, ma-duty ako. 10:30 ang duty ko. Ay siguro niya ako aga pa mabakal na kuning sabawan dyan. Pero pag sinabing sabawan, ang pirming nasa isip mi kaya payuning sira, bako ning karne. Siyempre, sa edad ming ini, nagpaparaliki na kita sa karne. Ay, garo yan ko yan. Ayan, masiramon ang payuning sira. Kaya lang yan, maurano na. Maalon. Araw kaning text sa tuya, papabert maalon digdi sa Castillo, Cabusao. Siguro sa kadagatan kan San Miguel, bako sa Castillo, tadaga yan. Maalon dadig di sa Castillo, Cabusao, mayong kasira-sira, kaya nagagamit mingo niya si alang na pagutpot. Itong ang pagutpot, garo sarong klase ning abo yan na pinaalang. Bako magarin abo kundi garo kalay kang abo na pinaalang. Magagamit mi si alang na pagutpot, pambangot sa kalunggay. Yan pong kalunggay sa kapagutpot, yan po ang masira mo na magpartner sa gulay. Tamanamit na maray, kaya ang paniramingo niya sa Castillo, tamay po ning kasira-sira, gurulay ngo niyan, kadakuli ding tanom ning kalunggay, aliyang kitya, Mary Nazareno, oy, kumusta na lang po mga taga Castillo, Cabusao, nagirumduman ko, nagtour ako dyan. Ang maray na pasyaran dyan sa Castillo, Cabusao, siyempre ang seawall, yan na seaside, nagbabarkal ning sira, magayunon maslan, igwa dyan yung lakaw-lakawan na sa may pangpang pero igwa yung pigkaag dyan na seawall. Pagkatapos ng sarupang pasyaran dyan para sa mga daraga sultirong nagkakaminuutan, iyo po itong inapo na parula, ang lighthouse. Itong parula na pigiilawan yan, tanganing kung yaong ka sa taon ng kadagatan, nawawara ka, may nahiling kang liwanag na pwede mong susugon. Tayan kuya yan, kustal. Ang parula dyan, nagsarakat kami, magayon. Kan makasakat na ko sa parula kang Castillo, Cabusao, pigtatanaw ko ang maywas na kadagatan kan San Miguel Bay. Tinatanaw ko ang Tinambak, tinatanaw ko ang Calabanga, tinatanaw ko ang Siruma. Ay gayunay. Aram mo, ang lugar na ito, nahiling ko sa mga pelikula. Pelikulang Wuthering Heights, pelikulang mga Tagalog, na yan bagang nagkakaminuutan, nagsasakat sa parula, ang teknika yan, ang nagsasakat inot, si babae nagpaparadalagan, nagpaparangirit. Habulin mo ako, akit ako sa parula, habulin mo ako. Nabi ka itong babae, di dalagan siya, ang parula baga paikot-ikot. Ay nagdadalagan mo sila lalaki, habulin kita dyan. Tingnan natin. Pag-abot sa itaas, sige man ang padurus-durus kang babae sa maduruso niya sa itaas, si buhok niya, piglulupad-lupad. Nagpipirong-pirong siya sa presko kandoros. Yaw naman si lalaki. Iyon na to, aram naman nagigibon dyan. Garunin mga sawa. Garunin mga sawa na surrapot sa ng surrapot. Mapriskon anya dito, darling. Ang ganda dito sa parola. Nararamdaman mo ba ang priskuhan ng duros dito? Oo, mahal ko. Napakaganda pala rito sa Castillo, Cabusao. Ay nako, napakaganda rito. Mag-selfie nga tayo, darling. Kunin mo na yung cellphone mo, ipitik ta na. Kaning mag-selfie tayo. Yeah, mga magay na dalaga ng buhay. Pagbaba natin, darling, kakain na tayo ng gulay na kalunggay na may bangot na pagutpot. Yan, masakit na ngunyan ang sira dyan sa
San Miguel Bay. Hari sa ABBA, Dancing Queen. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. You're a teaser, you turn him on, leave him burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing Pasalamatan ko daw ining samuyang magayon, mabuot na bagong administrative officer. Yan, empleyada mi sa opisina. Lingaw ko sa pangaran kaning ano yan? Sicilian. Ano pangaran ni iko yan? Ha? Sheila. Tagad yan inis sa ko yan ay sa San Fernando. Nagbukas ng pinto, sabi, gusto mong yan sir ning kuya, ning rice coffee. Ay, yako, sige na, ako na lang yung umatim na ta. Masupog man na ipatimpla ko pa sa iya. Ay, inoferan ako ning mainit na rice coffee. Yako, gusto ko talaga, paborito ko ang rice coffee. Pero yako, ako na lang matimpla. Tanganing di ka na ako maabala. Pag medyo nagpatugtog ako sa dyan, matirimpla kita ta. Isasabay kong manamit ako kaniyong kadikit kong darang, ano yan? Sushi yan. Ito bagang kakanuning sapon na pinaggibo kan sa kuyang aking daraga. Nagbalon ako kuminsan pagbabarita kong alas 12, nagugutom-gutom na ko ay. Nagbalon ako kaning kadikit na sushi. Pagkatapos maigup kaning rice coffee, pero managum mo na eh. Sabi kan mga kagugurangan, managum daw nga yan. Ang mga akid ay pagkantatawa, anong yung managum? Ay gurangan ng Bicol yan, ano? Yan, managum.
Tataramon din ka mga girilya. Pag nagigira nga ka to, mga girilya nga ya. Anong yan luto ta nga dyan? Ay, kuin nga na, karne nga ta. Ay, managom yan. Tama yan sa pagkibadilan nga sa mga hapon. Kapag ang girilya da nakikipaglaban, dapat makukusog. Kaya ang kinakakan mga managom. Anong yung paniratang nga dyan na amang? Tayaon sa kuiba. Nagluto nga kami diging baboy damo. Oh, may sinabawan, may may lubas. Ay, managom yan. Bagay sa muta kami sa tiyan, abangan mi si mga hapon halis sa kuyan, sa Pasakaw. Mapanaga da. Abangan mi nga dyan sa kuyan. Sa Tagilid Pass. Ining Tagilid, iyon na ining Venerasyon Pamplona. Grabe na ka to si garadanan dyan. Kaya makakan nga kami kyan sinabawan na baboy damo na may lubas. Tama kusog nga sa tuhod. Na makikibadilan nga kami sa mga hapon. Yan mga istorya da katukan mga girilya. Dapat ang mga girilya ang kinakakan, kuyan, karne, bakong pagutput. Bakong inasal na pagutput. Si Manny Gallardo kanalerma nag-text, sabi, Papa Bert, ang pagutput, ang abo, sa kang arukaak, magpirinsan yan, iyo mananggad. Aram mo kaya yan pagutput, pag pinagiling ko, ang huna ko yan, saralit na abo, yan palang ibaman, kaya lang magpirinsan. Pagutput, abo, sa kaarukaak, magpirinsan yan. Pag-alang, masira mo niyan ibangot sa gulay na kalunggay. Please greet naman na Papa Bert, mga teachers kan Camarines Sur National High School na busy sa preparation for the next school year, pati na mga enrollment ay may sisay niya. Ang mga pangaran, si Cecil Aday, dahil nagsabi kang pangaran, basta dyan da sa high school, nag-aarantabay da sinda dyan, aram mo dyan baga ko naggraduar, ang mga nagikong teachers, aram kumarayo na ta, siyempre, sa kagurangan tang ini, inot pa itong nag-retire ang iba. Pero ang iba da may buruhay pa, natatandaan ko mga teachers ko kanto, ang sa kuyan, advisor sa first year, night classes, si Miss Ses. Daraga siya, Ses ang apelyido, ang harong sa Tubangan na High School. Pagkatapos, pag second year ko, regular second year, nagbalyon ako sa day classes, si Mrs. Nicolas. Natatandaan ko pa yan. Kan ako na regular second year, ang advisor ko na si Mrs. Dison. Itong si Mrs. Dison, garo maestra ito sa Pilipino o sa social studies, garo ito ay. Natatandaan ko ang iba pang mga maestra ko, si Miss Cervantes. Pero siyempre, iba na ngun yung apelyido, ito may agum na. Si Miss Laguerta, si Mrs. Cortez. Ini nga ni si Mrs. Cortez, ka nag-MC ako dyan sa kuyan, alumni ka na high school kang 2013. Nagdulok sa kuya. Di ko na bisto ta, hubin pa sa grabe ang ngirit. Di mo nang ako, Bert, bisto. Si Mrs. Cortez niya ako. Pagkaruta ka na lang niya ako, ma'am, kaklase ang hitsura. Di nagugurang. Siriman, ayan, kato ang principal, inabot ko pa itong Burnas. Pagkatapos, nagsunod si Mrs. Magtuto. Ang natatandaan ko dyan sa Camarines Sur National High School, sa second floor kang Gabaldon Building, yung pinaka-main building na yan, ay igwa masinda ang pagkampanahon pa, maray na serbisyo kan edukasyon. Tasinda po, naglalatag ning kuya ning pagkahirhibog na dictionary na kung may kang naara, kung may nadidifisilan ka sa word meaning, libre ka magbuka duman. Kaya lang sa kadakula kung ning nagbubulit-lit, baraba na. Ano naman niya kung yung dictionary ini, nag-ibog na, maibugon talaga maray. Siguro ang hibog niya, kabanga kang foot, ay kang ruler. Ay sa katakada ako nagbuburo ka, bigiling ko baraba na eh. Pero ang katuyon kan eskwelahan na makanod ang mga aki, yaon ito bagang kakaganang ka dyan ng dictionary. O ang katuyon kaya makanood ka. Samantalang ngunyan, dahil nauso ang dictionary. Pag may gusto kang aramon na definition, ay buksan mo lang ang cellphone mo. Yaon na dyan. Bahala ka na dyan. O yan, kaya may nagantabi pa na sa tuya dyan, sa Camarines Sur National High School. Papa Bert, griton mo man ang mga naglilinig ngunyan sa gulayan, digdi sa San Isidro, Lagunoy, ang Rosero family, Cortez family, asin iba pa.
Nakakabot kami dyan sa Lagunoy. Kung saan na lang kami dyan, sa mga gulayan, kang San Isidro, Lagunoy. Aram mo niyan, ang gobyerno nag-iisip na, lalong-lalo na ang DILG, nag-iisip na magdeklara na po sindaning statement para sa mga tao, sa paagikan mga mayor, kan mga kapitan, na sabihan na po ang mga Pilipino, sabihan ang mga tao, na pumundo na, day na matakot sa variant. Kung kita pirming takot sa variant, maanak kitang inisip, lalong-lalo na mga mayor, maanak kitang inisip, magpara-lockdown kang buhay ta. Mag-control ka mga biyahe, day magpara-biyahe ta may variant. Kaya iniisip ko niyang pinag-aadalan, kung pundon ta ng katakutan sa hamag na iyan, manormal na po ang buhay ta, mabuburukasan ang negosyo. Pero kung dikit-dikit, may variant nga duman sa ibong nakalye. May variant naman nga duman sa sa ibang isla. Saro-saro sa naman nga ng kinalintura, ay barawal nga ang biyahe. Baragaton nga sa boundary. Mayo na nga, dahil na maasinso ang Pilipinas, kaya magyon ining plano kan DILG na adala na pundo ng katakutan, trumabaw na, magiriro na, mag-ingat na lang kan sa diri. Sunod dun sa lang tamang protocol, face mask, physical distancing, magugas ng kamot, yan. Kung wag ka man, ay tatamaan ka man talaga. Saka aram mo, pakusuguntan sa tuyang buhay ang immune system. Magtaga-exercise ka ni, magpabatad ng init. Bakong magpararukruk na lang sa gilid. Para ito nagbabatad-batad manggirara sa init, saka ang pagkakan, ito man medyo managum, ito mga panggirilya. Kung ang panira mo, makakangkap pamahawan, maluto, ang panira mo, pansit na man lamang katiritimpla. Pagkatapos mapangudto ka na naman, kadikit na maluto, ang panira mo, inasal na pagutput, talaga mayo. Bueno, oras na ngunyan, sarat yan lang, ay pa na 11:45, may news kita, iyo ang Baret alas 12, kita manggirari dyan mag-iiribanan. No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night. No autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern skies.
just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Of my heart. Of my heart. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak,
sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Oras ngunyan, 9 minutos, makagi ang alas 11. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Ang oras na yan, hato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart, hato ba niya kan DMSQ, kang original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Sibros naman kang Stabilo Lending Corporation. Nakakairak man itong pero 21 years old na baguan palang maging parasira dyan sa San Miguel Bay na si Ronel Añonevo na nahulog sa baruto, ay nakasway sa baruto, ay siyempre nalamos. Ngunyan nakuha na pala sa sarong lugar po duman sa Siruma, ay nahulog sa katawan siguro kan San Miguel Bay, ay aram mo naman ang San Miguel Bay, napapalibutan kang Tinambak, Kalabanga, Sipukot, Kabusaw, pagkatapos Siruma and Mercedes. Ay nakabot na duman sa Siruma, rayuan na nabutan dahil dara po yung kanalon. Pigdadangog ko si pangapudan kang ina, nagagagad po ning tabang, pagtios. Ang aki kaya gusto man makatabang, gusto makapag-tipo ning kwarta, linalaw ang anong man na trabaho. Tayan pala, nagtitinda ng sira. Kundi naisip niya, mas maripang niya magiman niya kung para sira. Nag-iba sa paglawod, kita baga kaya may bagyong Fabian. Ang Fabian niya ang dumas sa may eastern part kang northern Luzon. Ini po nagsisigop iniyo ning habagat, ining southwest monsoon. Ay sakop kita kan habagat, maski nga ang tinatamaan ining Kamanilaan, Mindoro, sa ibang parte kan Luzon, ay ang Bicol sakop. Kaya ang kadagatan ngunyan maalon. Maski da maalon, naglawod, masakit yan. Ang sistema baga kan mga parasira, malawd lang yan. Pag pigtunino ang kadagatan ng alon. Pag darakulaw na hindi malawod, siyempre peligroso. Kaya baga pag maalon, mahal ang sira at tamay naglalawod. Kaya yan ang nangyari, nakakerak man niya ako sa pamilya, itong hubin pa, 21 years old, si Ronel Añonevo, na taga Burabod. Ay ini palang Burabod, harayuon na barangay kan Kalabanga. Tapagali mo da sa Garumangiring, pagali mo nga sa Mangiring, dinadawang ko baga to si Kagawad Santa Ana. Yan nga, rayuon nga yan, pasiring yan sa bukid. Ang distansya nga kan sa Mangiring, mga 8 pang yung kilometro. Matukad ka pa, rayuon nga yan, ang harong nga kayan. Kaya nakakairak man sana po sa mga rarani dyan, matabangan manindo ang pamilya Añonevo, intirong kagipitan man na yan, pagkatapos na disgrasya pa, ang pinakamatuan niyang aki dyan sa Banwaanin, Kalabanga. So I'd like to know when you got the notion. Said I'd like to know when you got the notion to rock the boat. Don't rock the boat, baby. Rock the boat. I don't tip the boat over. Rock the boat. I don't rock the boat, baby. Rock the boat. Ever since our voyage of love began, your touch has thrilled me like the rush of the wind, and your arms have held me safe from a rolling sea. There's always been a quiet place to harbor you and me. Our love is like a ship on the ocean. We've been sailing with a cargo full of love and devotion. So I'd like to know when you got the notion. Said I'd like to know when you got the notion. Rock the boat, don't rock the boat, baby. Rock the boat, don't tip the boat over. Rock the boat, don't rock the boat, baby. Rock the boat. Up to now we sailed through every storm,
to keep me warm. Oh, I need to have the strength that flows from you. Don't let me drift away, my dear, when love can see me through. Our love is like a ship on the ocean. We've been sailing with a cargo full of love and devotion. So I'd like to know where you got the notion. Said I'd like to know where you got the notion. So I'd like to know where you got the notion. Said I'd like to know where you got the notion. Rock the boat, don't rock the boat, baby. Rock the boat, don't tip the boat over. Rock the boat, don't rock the boat, baby. Rock the boat, don't tip the boat over. Rock the boat, ooh, ooh, ooh. Rock the boat, rock on with your dancing. Rock the boat, rock on with your dancing. Rock the boat, rock on with your dancing. Rock the boat, roll yeah, roll yeah, rock the boat, roll yeah, roll yeah, rock the boat. Rock the boat, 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 rock the boat. There's a reason for a snowfall, a reason why a tree's tall, a reason why a star is bright, a reason why the moon glows, a reason why the wind blows, a reason why it's dark at night. But I don't know why I should cry just because you said goodbye. There must be a reason. I'd like to know why, oh why, oh I'd like to know. There's a reason for a sunbeam, a reason for a daydream, a reason why the desert's dry, a reason why a stream flows, a reason why there's rainbows, a reason for a cloudy sky. But I don't know why I should cry just because you said goodbye. There must be a reason. I'd like to know why. There was a time when I could smile. We'd sit and talk of us a while. Times I'd never doubt your love and thank my lucky stars above. There's a reason for a snowfall, a reason why a tree's tall, a reason why a star is bright, a reason why the moon glows, a reason why the wind blows, a reason why it's dark at night. But I don't know why I should cry just because you said goodbye. There must be a reason. I'd like to know why, oh why, oh I'd like to know. There must be a reason. I'd like to know why. I wanna know why. Please tell me why. I-acknowledge ko man tanagantawin ko niya sa NCPM second floor, Pansitan, si Lydia. Masiramon ang pansit na itong medyo lapnad dyan baga sa Pansitan, kumpleto naman dyan, may mga bula-bula, may kinchay, ito mga panghalo sa pagigisa ng pansit, yarao na. Yan ang maray sa negosyo, pag mabakal ka baga ng sarong bagay, ang mga kapartner niya, yarao na dyan, hindi ka na magpaparalibot-libot pa. Yan ang napod na zoning. Kung ining kakanan maritatas, yarao na yan dyan, gabos. Kung dyan kang mabakaling sira, yaw naman dyan si mga dahon sili, si kamatis, yan. Bako ngayang pakabakal mo ng sira, tamakusido ka, si kamatis, tuluman pa sa third floor. Yan ang napo na zoning. Sa kuyang baga, di ka mo nakakamali siya sa mall, mga mall. Ay natatandaan ko yan, kang igwa kami ng subject katong marketing sa UNC. Tako nasa Commerce Department ako. Si ko kato, maestro ko, si Mr. Castillo, itong garo paangas na maitom na ang agong garo Amerikana. Nauna mo daw ka ito barabaklaon, pero
nagayon na kan agum. May garo effeminate lang siya si Mr. Garo nga ni Efren ang pangarang kadto ay hain na daw to si Sir. Amigo ko ay makonsilong maestro to ta sige sa lang surubahan mi. Ang teknika ito kang nagtutukdo sa mo. May ibugong si libro sa marketing. Pigano niya. Yung nga prescribed na libro niya kang CHED. Yun na, basa. Binasa niya. Ayun na yan. Pagka-alo-alo, tapos na nga. Dahil ko na nga gamiton, tapos na. Binasa ko nga, tapos na. Niya ako, Sir, 5 bulan pa kita ma-eskwela sa semester. Gusto mo sabihin, librong yan, tapos na. Ngunyan lang naaga. Yung nga, tapos na. Pero medyo masubaman siya. Pagkatapos, nakapag-istorya siya. Dahil nga ka muna nakakamali siya. Ang mga mall, ano kaning SM, ning e-mall, yan, SM na lang. Ang kuyan, ang mga gamit panlalaki, yan, mga men's apparel, mga gamit na bado, pantalon, sapatos, parati nga yan yaw sa first floor. Yung mananggal baga, magadal ka mo, ano tang gamit ni lalaki, mga pulo, nasa first floor. Ang gamit pang babae, second floor o sa paitaas na, kung igwang itaas. Taano nga yata, kadakla na men's apparel, o gamit pang lalaki, nasa first floor. Taan lalaki nga sa psychology, bakung matyaga sa pag-shopping. Bakung araw ka mga babae, matyaga o na maray. Ang mga lalaki, maski may ikim-ikim ng milyon yan, di pa nang ganyan mabakal ning bado niya. Ay, sa totoo lang, ako di ko na matandaan kung kasorin ako ultimo nagbakal ng t-shirt o kaya polo. Ang iba man kaya sa kuya, binabakal ka mga aki ko, regalo. Saka, sanay ako sa itong luma akong gamit. Di ako mahilig itong sa mga bago. Kung ano si tinudan ko, iyo lang ito. Ang mga lalaki po dahil sanay mag-shopping, mga hugakon. Kaya ngaya, kung ang gamit kan lalaki kakag mo sa second floor, di naglalakaw baga sa first floor, nahanap ng bado niya. Uto po ngayon sa second floor, ha? Yan naman. Hindi na. Masakat pa ko na mapulin ako. Kaya ikinakagyan sa first floor, bakod ang matyagaan mga lalaki sa shopping. Bakong araw ka mga babae, maaski sempang ruk-ruk na gilid yan, dudumanan yan, tatawanan pati yan. Nagirunduman ko pati itong, igwa po akong amigang, ay kan ako sultero pa, igwa ako ng amiga na manilin niya. Ay nagpuli man sa Bicol. Iba-iba kami. Pag eskwela, iba nang kami. Pero mamang kaming relasyon, basta amiga ko lang siya. Gusto niya akong pirming kaiba. Magayunon siyang babae, sexy. Manilin niya itong modern. Nagpaiba sa kuya sa sentro, igwa garong babakalon. May inaputan kami, nag-aapot siya ng garo bakalo sa Nigo. Like matanda kung limonsito garo to, kung ano. Inapot niya. Gura ano man yan, ay arog po nga kani. Tuminaram yan, malmal man nga kan, tinda mo man nga yan. Nag-iwal na si Dua. Sabi ko, ano arang kaning amiga kong ini? Naggayon-gayon na, anong uso, grabe. Sinaway ko, uy, kung nabuo mo niya akong magbakal, ka na para taram-taram, tamasupog sa kuya. Ako pati niya ako pag nagsasaod, kung nagpapartawad-tawad. Kung mabakal, bumakal, na mag-anggot kung mahal. Maalong man yan tinda mo, arong nga kanin. Ikapati niya ako naggayon-gayon mo na, ang gusto mo, grabe. Di ko mailusyon sa imo. Anong labot ko niya kung di ka mag-ilusyon? Tako niya ako, maski niya ako magayunon ang sarong babae kung ang nguso marara, ay hindi, di ko mailusyon dyan. At yan kayan, magralagapak pa yan. Yan mga kuyan dyan, mga sa pagsasaod, yung mga ma-experience mo dyan. If I could catch a star before it touched the ground, I'd place it in a box, tie ribbons all around, and then I'd offer it to you, a token of my love and deep devotion. The world's a better place with you to turn to. I'm a better man for having loved you, and now at last I face the future unafraid. With you here by my side, how fast the shadows fade, and there is hope inside my heart, 'cause I have something wonderful to live for. The world's a better place
how I'll always stay. A better man for having loved you. A better man for having loved you. That's how I'll always stay. A better man for having loved you. A better man for having loved you. If I could catch a star before it touched the ground, I'd place it in a box, tie ribbons all around, and then I'd offer it to you. And I wake up in the morning with my hair down in my eyes, and she says hi. And I stumble to the breakfast table while the kids are going off to school. Goodbye. And she reaches out and takes my hand and squeezes it, says, how you feeling, hon? And I look across its smiling lips that warm my heart and see my morning sun. And if that's not loving me, then all I've got to say, God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis in the summertime. There's no such thing as Dr. Seuss, Disneyland, and Mother Goose is no nursery rhyme. God did make little green apples, it don't rain in Indianapolis in the summertime. And when myself is feeling low, I think about her face aglow to ease my mind. Sometimes I'd call her up at home, knowing she's busy, and ask her if she could get away and meet me, and maybe we could grab a bite to eat. And she drops what she's doing and hurries down to meet me, and I'm always late. But she sits waiting patiently and smiles when she first sees me, 'cause she's made that way. And if that's not loving me, then all I've got to say, God did make little green apples, and it don't snow in Minneapolis when the winters come. There's no such thing as make-believe, puppy dogs and autumn leaves and BB guns. God did make little green apples, and it don't rain in Indianapolis in the summertime. And when myself is feeling low, I think about her face aglow to ease my mind. Yan si Bobby Goldsboro sa sayang Little Green Apples. Malinaw pa lang kita duman sa Sabang San Jose partido dahil nagantabay si Bernard Torres. Pagigreet man po ang mga paratsindanin mga bado, siriman, mga plastik, mga kakanin sa Sabang San Jose. Ay salamat makusog pa lang sa signal mi dyan. Dahil kung nalilingawan dyan sa Sabang San Jose, sa kuyang eksperyensya, ay kay ito yung pakuduman sa sarong radyo, grupo kami,
na nag-overnight kami dyan sa Sabang. Siyempre pagkaagang hanap mi pamahawan. Ay nagralakaw kami dyan sa kuya, sa Baybayon, pasiring sa sentro ka ng Sabang. Taigo dyan yung mga itiri, mga kakanan, mga parasira, dyan nagkakarakan si mga biyahero na mapasiring kayo sa karamuan, presentasyon, tamay pakatuning tinampo pasiring duman, ay pagbababakan lang sa duman nagkakarakan, ay nagkakapir ang mga karinderiya, ay magayunon. Dahil ang karinderiya, itong rulusutan ng Anduros na hali dyan sa kadagatan kang Pasifiko. Pagilingami si Tindang Pamawan, itong purti ang pakasan lag, sinanlag, pakatapos mga prinitos na sira. May kape, may tinapay, may palaman na binating sugok, saka iba pa. Masira mo niya ako, di magpamahaway. Mga prinitos na sira ang pamahawan mo. Igwaman ni karne, pakatapos gulpi yung sinanlag. May mainiton pang kape. Masira mo pala magpamahaw sa kuya itong kampanaw na araw kaning maapaning pandemya, itong libre pang maghangos ang mga tao. Mamamasyar ka mo sa mga beach, mamamaaw ka mo duman. Iyan ang pinagpapangarap ng bumalik na araw na buhay. Sana matapos na ng pandemya, makabalik na kita sa dating maayay na buhay, na may mga katakutan sa mga variant na yan. Maski sa mga COVID, pag nagkakatarakot na, ang ibatang mga kababayan, tama-tamaan lang ng sipon o kalintura, ang paguna mo may COVID na, paranoid na nagkakatarakot na, yan po ang dapat mali sa tuya, tanganing maging normal na ang dalagan ni na buhay. Papa Bert, ko musta man po sa gabos na pamilyang Iyoste kan Milaor na pirming nagdadangog sa imong programa. Papa Bert, pakibati man si Nicole Bumbita and Eden Bumbita na always nag-monitor alin ni Kichito Matrio kan pinit na o Kampo Camarnesur. May naman kayang pinagpaparaaratuman ang COVID if you believe ki Lord na dai ka maano o mahilang, sabi ni Jesus sa mga disipulos na tarakot na dai nindo aram na kaiban nindo ako from Azon. Yan. Magtiwala po da kita sa Diyos na day katatamaan, takaibanin do ang Diyos. Sinabi da sa mga disipulos. Kaibanan na niya nindo ko. Karon itong istoryang si nagsarkay sila sa baruto, si Hesus Kristo na paturog-turog. Nagbabarabagyo. Baka magkarulunod kita digdi. Baka pag nagkarulunod kita digdi, makarayo kita nga sa alon, makukuha kita sa siruman na. O yan. Nagkatarakot si disipulos, pukawin na yan pukawin na yan si Jesus. Pinukawan, ano daw hapon ninda noon? Jesus man. Lord, Lord. Magmata ka po nga ito, may bagyo kita, o magkamaralaob lang yan baruto. Dipig pundo niya si bagyo pinundo niya. Naggaralasan disipulo, si na tao ni, anong klaseng tao ni? Ang bagyong makusugon, nagsusuko sa iya, nagsusunod sa iya. Yan ang power kang Diyos. Pagkatapos tarama na sinda, ano ka mo nagkakatarakot? Kaibanin do ako. Sabi bagay kaya, kung kaibanan kong yan Diyos, mayo akong kakatakutan. Sinasabi sa Biblia. Maray na sa iba pang nag-text sa tuya, sabi ni Manny Gallardo, ang kaiban palan kan abo sa kaarukaak sa payo, pero anas yan may biti naman agum, lalong-lalo na sa pritos. Kumusta ka na dyan, Manny, sa Lerma? Papa Bert, griton mo man digdi sa Talisay, Sindanonon, Malu, Boboy, Nene, Sheila, Tata, Pex, Naval, habang nagluluto ng kusidong buraw, fried fresh na pagutpot. Ay, classmate ta ka talaga. Second year si Mrs. Dison man ang teacher ko. O si Senny nag-text sa kuya, pabisto ka daw. Ay, magkaklase kita ka to, under ki Mrs. Dison. Ano tong subject ni ma'am? Pilipino to, social studies. Iyan si Mrs. Dison ka to, naandiran kami sa high school. Mataba yan na mabuuton, nagarong na mo ina-ina, na taga-abilya. Ang harong kayang duman sa may pasiring na sa ice plant. Ay istorya ka itong sarong kong kaklase. Ako ngayon, sikreto kong ma'am, comics. Pag may comics nga ko na may mga retrato ni Nora Honor,
dinadara ko nga numero 1 daw makinura honor yan, itong Mrs. Dayson. Pagtungkol nga kinura, nagpupundo dapat yan leksyon ta makikistoryahan. Ano nga may bagong pelikula nga sinura honor. Grabe nga ang paghanga nga kinura honor. Ito ang maestra kong mabuuton. Ay kay itong may exam kami, ang mayo nga ng permit, sabihin day ka naka-tuition. Tamaski sa government ka to, may tuition pa manggiraray na garo 5 pesos. Pag maangay ng permit, day papati ko nin exam. Ayan. Sa kata, maski gulping nagtitios na day pa nakakabarayad, day kuya na, mataraon na kay itong, ning mga test question. Bigla kaming may nahiling na kaklase ming lalaking nagdalagan paluwas. Taka, second year pa lang yan, ang edad pa lang kayo, pag second year, mga 14 anyos. Nagdalagan paluwas, sabi ni ma'am na Mrs. Dayson, ano warang ito? Sisa ito? Ang tagdalagan to? Sabi na kang katry, maapo kay ma'am permit, taday nakabayad tuition tamay mampung kwartaan magurang, kaya nasupog po nagparadalagan parayo. Ay, garo tumagiwi si ma'am, ano to? Apudo nindo. Papatikong ko siyang exam. Hirak man kan mga daing kwarta, naintindihan ko man yan. Yan, ali man siya sa pagtios. Lapago nindo, pati kung 14 anyos, di pa nag-aaram. Nagdalagan parayo. Kuya po uda kaya mamayang kwartaan magurang, nagtitios man kayo. Padigdihan nito, patikong ko na lang exam yan. Yan. Ayan kaya mga daing permit, day daw ko believe kaya na Yan bagang ang eskwela, sasabihan ang maestrang, anday nga makatisyon day pati kong permit. Di mati ka ng special exam, nagpagal na baga sa kung ikaw maestra? Mapagal ta, nagpapahingalo ka na sa room mo, matuktok duman. Sir, matik akong exam. Kaya itong maestro ko kato sa college, sa law, si Judge sa si Judge Abante, palibasa judge siya. Sir, kaming permit. Ano nga yan? Pag dabagan sir permit, day maka-exam. Day, mag-exam ka mo. In management, manainiyo kang UNC. Sabi ka to. Pag day ko palang kamo pina-exam, madurman ka mo sarong, maparaturok-tuk ka mo. Day, mag-exam ka mo digdi. Problema naman na maningil ka yan. Grabe ito inaanggotan ka to ang management kang UNC. Porque nga din nakabayad tuition, napapar-exam mo. Di kami pala nga magpapara special exam nga kaya. Day, mag-exam nga ka mo. Nagpagal ng nagpapahingalo ko, para turok-tuk ka mo dumasarong. Mag-exam ka mo. Bahala ng UNC magsiringil sa indo. Palibasa niya ako, Abu Jad, sa aram niyan laban. Till the sun doesn't shine and poets run out of rhyme and the golden fields of wheat forget to grow. I'll be here loving you. Just say you want me to, and forgive the wrong I've done to hurt you so. Will you give me your shoulder to lean on? Give me your lips to caress. Give me the love that I long for. I promise you I'll give you all that I have. Bring back the pieces of a broken man, babe. He's sorry, can't you see? Bring back the pieces of a broken man. You're every part of me. If my stone should go unturned and snuffs the flame that burns, and my broken heart should crumble to the ground. If I'm down on my knees to plead, and my wound should start to bleed, and I'm begging with all of my heart, please don't go. Would you give me your shoulder to lean on? Give me your lips to caress. Give me the love that I long for. I promise you I'll give you all that I have. Bring back the pieces of a broken man,
Sabi kan sa nung nag-text sa tuya, salamat na lang sa nag-text, although di man siya nagpabisto. Papa Bert, sa Zone 1, Barangay Kararayan, Daang Kasulo. Itong nag-aragi digning fire truck ay pasiring palanda sa Kararayan. Sana okay naman na kulpa na. Zone 1, Barangay Kararayan, ang nasabi ng Kasulo, Kasubagulang yan, bago kita nagpuon. Papa Bert, pabati mampudig di sa Sitio Villasan, Kabusaw, kay Rick, John Michael, John Rafael, Pau Pau, Janelle Jedi, Chok, Bisino family, Morata family, from Sandro. Yan. Sa iba pang mga nag-text, si Kapitana Mayit Abukat, 12 of Never, kung abuton tayan. Sirman sa Shara Store nag-antabay, ay maugmang pag-antabay sa maduruso na panahon habang nagigop ng ginaagang laaya na may kalunggay. Yan. Yan dang laaya usunod sa Amerika yan. Itong kung muna mo igwa ka ng COVID, papagagaong ka na dumaning laaya. Papa Bert, ang trabisiya, termino yan ka mga parabulang. Yan pa ang trabisiya. Kasulma si topic 10 ay. Ang trabisiya pala sa ginubatan dahil nagsisikuda ang release medyo kurbada kaya nga na po dyan na trabisiya. Pakigrit man po kami digdi sa Bacolod Street, Jimenez Subdivision, haliyang ki Lourdes. Heavenly shades of night are falling. It's twilight time. Out of the mist, your voice is calling. 'Tis twilight time. When purple-colored curtains mark the end of day, I'll hear you, my dear, at twilight time. Deep beneath shadows gather splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender. That set is done. I count the moment, darling, till you're here with me. Together at last at twilight time. Here in the afterglow of day, we'll keep our rendezvous. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. And in the same and sweet old way, I'd fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old. Lighten the spark of love that thrills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you. Together at last at twilight time. Here in the afterglow of day, we'll keep our rendezvous beneath the blue. And in the same and sweet old way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old. Lighten the spark of love that Uy, day ko man pala malingawan, nagantabay si Councilor Arnel Ibasco kang kanaman sa kansayang magayon mabuot na misis na si Jing, ando ang aki, si Ira and Iron, pirmi naka-tune in. Ay, kumusta da ki Victor Adolfo. Uy, Councilor, salamat na maray sa imo, salamat na maray sa imo kagawad Arnel Ibasco. Pati na nga dyan ki Pading ko yan, ki Pading Dani Orolfo dyan sa Del Rosario. Kumusta na lang mo dyan, Pading Dani Orolfo. at last at twilight time. Together at last at I'm leaving it all up to you. You
Gusto ko, okay ka. Dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balatang, halos hindi po ako kasama makatayo, pagkasa nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay, tagang pagtik po sa gasilix agad po ng West Coast. 4 na po lang po, naranasan po agad po doon na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatunay po na ang risk ko po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, serve Babareta. Ang wais choice, wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve Babareta, ang wais choice. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Iskanyo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka helo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay.